Guys, andito sa kamay natin is yet another rugged phone, no? And yes, I'm talking about the Umidigi Bison series, no? So, ang Bison, alam natin in the past, ang dami na nilabas, mga phones na pwede mo ipanghampas ng ulo, pwede mo ibato sa pader, and pwede mo ilublub sa kanal. Yan, ang impression ko sa Umidigi Bison series. Eto, syempre, meron tayong bagong series, Umidigi Bison X10. And ito guys, hindi nyo na balak siguro ito ihampas sa lupa, ihampas sa pader, at itapon sa kanal. I'll tell you why. Tara, buksan natin. So, ang punchline dito ni Umidigi Bison series is the stylish adventurer, no? So, ang Bison series talaga is for mga people na very adventurous, no? Kasi, alam mo naman na yung mga people na mahilig going outdoors, yung mga medyo walang paki sa kanilang cellphone, malaglag, mabasa, okay lang. So, para sa mga adventurer. Pero, stylish na siya ngayon. So, pinaganda nila. So, siyempre, hindi mo na iisipin na ibabato-bato mo to sa gilid, sa pader, sa lupa, at sa kanal. No? So, guys, of course, yun ang ano lang naman natin yun. No? It's just an example, no, na hindi mo nagugustuhin itong Bison series, ibabaliwala natin, no? Kasi, siyempre, right now, ganda na niya, oh. See? Pinaganda nila ng husto. And at the same time, yung mga, mga rubber na sidings niya, no? So, pinulido niya, pinaganda niya. It's just like parang may sinuot lang kayo na side bumpers dito sa phone na ito, no? Making it, yung durability niya, pamalaglag, okay lang, or mabasa, okay lang, no? So, in the past, na-try naman natin na shockproof siya, waterproof. So, it's really something nice, no? Yan ang pinakabilib ko dito sa Bison series, no? It's really a very tough phone. So, yun ang before, no? So, ngayon, kinumbine nyo lang elegance plus ang kanyang durability, no? Making the Bison series look a lot better than before. So, ang punchline dito ni Umidigi Bison series is the stylish adventurer, no? So, ang Bison series talaga is for mga people na very adventurous, no?
Kasi alam mo naman na yung mga people na mahilig going outdoors, yung mga medyo walang paki sa kanilang cellphone, malaglag, mabasa, okay lang. So, para sa mga adventurer. Pero, stylish na siya ngayon. So, pinagandaan nila. So, siyempre, hindi mo na iisipin na ibabato-bato mo to sa gilid, sa pader, sa lupa, at sa kanal. No? So, guys, of course, yun ano lang naman natin yun. No? It's just an example, no, na hindi mo nagugustuhin itong Bison series, ibabaliwala natin, no? Kasi, syempre, right now, ang ganda na niya, oh. See? Itong phone na ito is packed with the Helio P60 ni MediaTek, no? And ang kanyang RAM is a 4 gigs of RAM, LPDDR4X. Then, meron sa dalawang storage. Either go for the 64 gigs of storage or the 120 gigs of storage. UFS 2.1 na siya, guys. Now, of course, syempre, paborito natin tingnan ang benchmark, no? So, ang benchmark nito is 147,000 points, no? Syempre, si P60 is not really that high of a processor. Medyo nasa lower middle siya, no? So, medyo alanganin siya, no? Wala siya sa mid-range. Siguro nasa gitna siya ng mid-range saka ng entry level, no? Siguro yun na masasabi ko ang positioning ng P60 na chipset ni MediaTek. Now, tiningnan din naman natin ang i2 benchmark, no? 69,000 points. Hindi ganun kataasan. Then, tiningnan din natin siya sa 3D Mark test, no? Sa Wildlife, 652. So, meaning, hindi siya ganun much of a gaming device. Proof. And most likely, weatherproof na rin siya, no? So, we can withstand yung mga harsh temperature, no? Na ibabato mo sa kanya. So, guys, true enough, tinapon ko to sa tubig, sa swimming pool, and, well, after a few minutes, then nahan-cool siya. Well, normal naman, typical naman dito sa humidity na mag-survive siya sa water since waterproof naman siya, shockproof naman siya, and dustproof. So, I did watch some videos here, no, sa phone na ito. So, sabi ko sa inyo na, okay, okay naman siya, no? It's really good. Hindi siya nice. Good siya in terms of pwede ka manood dito and ma-enjoy, no? Though yung bezel niya is medyo makapal on 4 corners of this phone, lalo na sa top and bottom niya medyo makapal. Maybe probably dahil sa kanyang ruggedness, no? Military grade. Kaya ito ang design niya. Hindi siya yung mga bezel-less. Now, ang kanyang speaker is hindi ganun kalakasan when you're watching videos, no? So, ako, I highly suggest that you maximize yung, yung 3.5mm audio jack na, which is still present on this one, para ma-enjoy nyo ang music, no? While you're watching videos, while you're listening to Spotify. Kasi hindi ganun kalakasan ng kanyang loudspeaker. Lalo na kung nabasa, galing sa basa ang loudspeaker, medyo tunog lata siya, no? So, kailangan mo antay muna siya matuyo bago siya mag-ooperate normally. Normally, ang drying time ng mga 2 to 3 hours. Tansya ko lang, no? Since after ko binabad to, tinry ko music, ang loudspeaker niya, no? Medyo tunog lata. So, itong phone na ito, meron siyang dalawang special button, no? So, dito sa kaliwa is kanyang push-to-talk button. And ang kanyang nasa kanan, itong pula, is ang kanyang under camera button. So, tiningnan natin yung kanyang SIM slot, no? Pwede siya mag-support ng dalawang nano SIM or isang nano SIM plus isang micro SD card. So guys, pag-usapan natin yung kanyang camera, no? So, meron sa 20MP na main lens, 8MP ultra-wide lens, and 5MP na macro lens, no? So, try natin tingnan, no? Ilang shots na nakuha ko. So, nakita na natin ilang shots, no? Be it outdoors, indoors. Masasabi ko sa inyo, guys, okay lang naman ang mga pictures niya, no? Hindi siya ganun kagandahan. Pwede na. Pero ang one problem na meron ko dito sa phone na ito, no, is ang tagal mag-focus. Normally, it takes 2 to 3 seconds, no? Parang focus siya sa object bago mo makukunan ng shot, no? So, medyo may kunting katagalan. Now, tingnan muna natin ilang pictures from its 8MP front camera. So, nakita na natin lang shots, no, dito sa front camera, and sabi ko sa inyo, guys, okay siya. I think yung front camera performs a little bit better than ang kanyang rear camera, no, in terms of taking pictures, no. So,
I guess siguro kayang pa ma-improve siguro ang camera nito no sa mga future software updates. So, itong phone nito meron siyang 6,150 mAh of battery, which is medyo malaki, which is probably the reason bakit 280 grams ang phone na ito. Medyo mabigat, kulang-kulang 300 grams. That's the reason na bakit matagal din siya kumarga, no? So, dinayin ko ang battery niya down to 17%. Chinarge ko pabalik na 100. Medyo natagalan ako. It took me 2 hours and 30 minutes to complete it using its 10 watts charger na mabagal. Now, on the upside, dahil malaki ang kanyang battery, matagal din ang kanyang endurance. So, sabi ni PC Mark, battery stress test, 15 hours and 11 minutes ang kinayanan nitong phone nito, no? So, definitely, that is the bright spot. Medyo okay yan, no? So, definitely, this is the winning part, no, ng kanyang battery. Makunat siya, and it can last you more than a day. So, ako, tinry ko naman siya gamitin for more than 2 weeks na sa kamay ko to, no? And nilalaro ko siya. Okay naman siya. Ang tagal. Very long ang kanyang battery endurance. So, nag-start ako 8 in the morning, nagtapos sa mga 8 in the evening. Halos meron pa akong 40% ng battery na natira dito. So, it's a basic usage, no? Basic average daily usage, no? Facebook, kunting videos na YouTube, then kunting yung mga mild games lang. Though, tinry ko ang Call of Duty dito, guys, no? Masasabi ko sa inyo, hindi siya ganun ka-desirable ang result. Pwede pag ibaba nyo ang settings to probably the lowest settings para malaro nyo na nang wala masyadong lags. Pero expect nyo mga frame drops medyo maraming frame drops dito, no? Since P60 is not really your type of gaming chipset. So guys, ano masasabi nyo dito sa UMIDIG Bison X10? Ako, I'm really surprised dito sa kanyang design, no? It's a all-new design. Ang ganda niya, plus shockproof siya, no? So, kinumbine niya talaga this time around yung elegance plus ang kanyang ruggedness, no? So, making it yung tipong hindi mo na siya babaliwalain pag ito ang phone mo, no, sa pocket mo. So, hindi mo siya ikahihiya ilabas, no? Normally kasi pag Bison ng phone mo, parang hindi mo siya gusto ilabas. Pag pinagtabi mo sa mga iPhones, tago ko na lang. Hindi ko napapakita phone ko. Baka mapahiya lang ako, no? Pero ngayon, guys, kahit pagtabi mo sa iPhone to, pwede. So guys, itong phone na ito is priced at around 7,600 pesos as of press time. Meron pa siyang Pro version na mabibili nyo at around 8,600 pesos, no? So 1,000 naman ka ng difference. Not really that much.